So yun guys, naready ko yung kalabaw. So yun guys, ako pa si Ares at welcome sa Promo TV channel. So yun guys, for today's video guys, mag-aaral tayo dito sa baba. So yun gagawin natin, mag-aaral tayo para makapagtayo. Kuroko. So yun guys, dami na nila oh. Meron pa ako dito. Yung ating saso. Ayan guys, sobrang ano yan, siguro mga yun nga guys, 3 kilos ang isa niyan. Ayan. Ang bintaan ngayon guys niyan per ganyan, 700 data. 700 isang ganyan, piraso. So ayan, bigyan pa natin ng konti. So ito guys, pato. Ngayon na siya kumain ito yun. Dami oh. So ito guys, ang laki na guys. Ito, dumating sa akin yan, parang ganito lang kalit guys. So ngayon ang laki na oh. Nabili ko ng 400 guys ang isa. So yun guys, tama na muna yun. Para naman marupap sila sa labas. Tapos guys, yung beak natin, napakain ko na rin kanina. So mamayang tanghali naman. So yun guys, gawin natin, tara mag-araro tayo, kuha natin yung kalabaw sa taas. So yun guys, tara mag-araro tayo. So yun guys, yung kalabaw natin, kuhain mo natin para mag-araro tayo. Yun guys, yung ulan-ulan pa naman guys, parang ulan na. Maganda yun guys, para makapagtanim tayo ng palay. So yun kalabaw natin. So yun guys, yung ampalaya namin, hindi ko na siya na-videoan yung paglalagay namin ng pagapangan kasi parang nabisi ata ako nun guys. Ayan guys oh. Siguro sa mga susunod na video guys, ipapakita ko sa inyo yung ampalaya namin ngayon guys. Yung ampalaya namin guys ngayon, twice ng laki nung sa baba namin na ampalaya. Kaya sobrang ito, madami ito guys. Twice nung laki, twice ng dami. Tingnan mo lang, sabaw yung guys, tara. So yun guys, naready ko yung kalabaw. So ngayon, naulan. So hindi makapag-vlog. May patilayan natin guys. Pero mag-aaral na ako habang naulan. Pero yung vlog natin, hindi muna kasi makabasa yung camera natin guys. So yun, pero mag-aaral na ako habang naulan guys. Tirayan natin. Pero guys, amupan lang naman pero delikado yung camera natin. So kahit walang vlog, okay lang. Mamaya na natin i-update. Wala guys. Pero para safe, wag na muna. So yun guys.
So yun guys, dito na ako titigil kasi yun nga, kailangan natin yung ulan. Kaya lang guys, yung salamin ko, parang tubig na, so hindi ko siya makita, malabo na guys. So baka mamaya pag kailangan ng ulan. So ituloy natin yung pag-araro. Medyo matagal lang guys kasi ma-skip doon, tapos yung sa may bandang dulo, malagkit siya guys. Kaya nahihirapan yung kalabaw, pati ako nahihirapan ako pag maniobra, so ayun yung problema natin. Pero pag tubig ganyan guys, sobrang bilis lang yan. Kasi dire-diretso na, madulas. Siyempre may tubig, madulas. Tapos malambot na yung lupa guys pag matubig na siya. So tamang-tama yan, hanggang tubigan. Okay yan, subal kayo sa pag-aararo. So ayun guys, may ulit.
So yun guys, natapos ko na yung yung isang tawag doon, palayan. So ayun guys, tapos yung sa baba, binadaan ako ng dalawang ikot para lang yung tubig niya masala. Para maharangan yung tubig na hindi na bumaba. So ayun guys, yung ginawa ko kanina ayun. So ayan guys. Yan na malaki na yan dito. Nararo ko guys. So ayun, siguro tanghali na guys eh. Wala akong relo. So guys, mamaya uwi tayo para mananghalian. Tapos pero guys, pakainin muna natin itong yung beak natin bago tayo umalis. So ayun. Yung guys, madumi yung kulungan nila. Yan madumi. So yun guys, umaraw na. So tamang-tama, maliligo muna tayo. Tapos balik tayo dito. Awin muna tayo sa bahay. Tapos maligo. Tapos balik tayo dito sa kubo. So ayan. Ayan guys. Alisan na natin yung tubig. Masyadong madumi. Ano? Tubig lang ito guys, tubig lang. Mas kayo. Yes, dami tayo. So yun guys, nalinisan natin. So yun, pakain natin yung so mamaya natin tutubigan after nila kumain. So ayun guys, ito yung pakain natin. Konti lang bigay ko guys para mamaya naman. Yan. So yun guys, nalulus ko ng beak natin guys oh. So yan, busin natin ito guys. Yan. Okay guys, yung mga guys, so nakakaabot na dito. Nalaman nila kung asan yung pagkain. Ayun o. Saka doon sa baba. Ito yung kalabaw natin guys. So, ayan. Pag-press ko siya. Napagod din siguro. So, ayan guys, yung mga big natin. Gaganda o. So, ayan. So, ayan guys. Iwatin mo na yung beak natin. Mamaya balikan ko kahit maging tubig. So ayun guys, ang dumi ko guys oh. Ayun dumi. Ito yung shorts. So mamaya maligo tayo. Tapos ayun guys, bigyan natin pakain yung yung mga lagang manok pato. Kaya guys, nangitlog na yung pato ko. So ayun. So ayun guys, pakita ko sa inyo. Kanina lang nangitlog siya. Ayan o. Charan. Ayan guys, ginawan ko guys ng bubong. Tsaka yung guys yung itlog niya. Ayan o. Ayan. So yung itlog natin guys ng pato. So ayan. Maliit lang. Siguro kasi unang labas pa lang yan. So maliit lang yan guys. Ayan o. So ayan. Ayun guys, expect natin na talagang dadami na yung alaga natin dito. Plus, yung manok guys, doon, yung native na kino-crossbreed ko sa sa Rhode Island. Hindi pa siya totaling nangingitlog pero pumapasok na siya guys dun sa petlogan ko na ginawa. So ayun. Expect natin na mangingitlog na yun. Di aabutin ng isang linggo guys, mangingitlog na yan. Yung native natin na naka-crossbreed sa Rhode Island natin. So ayun guys, tapos na yung video natin. So yun na yung ginawa natin. Naggararo tayo, nagpakain tayo ng mga alaga. So ayun guys, tapos na yung video natin. Maraming salamat sa lahat ng mga suporta sa Promdi TV channel. So ayun guys, walang sawang magpapasalamat sa inyo. Dahil sa inyo, kung hindi dahil sa inyo, walang Promdi TV channel. So ayun guys, maraming salamat. God bless, more blessings sa inyo. So ayun, keep safe. Ayun, salamat.